Hey guys, good morning. Welcome back sa aking channel at kamusta sa inyo lahat. At good morning, ito mag-alas 4:17 na ng umaga. Ayan, biyahe tayo ngayon ng papuntang Maynila. So, asikasuhin tayo. So, bago tayo pumunta, bago tayo bago tayo bumiyahe, bago tayo makalabas ng kalsada, actually nandito pa kasi ako malapit sa bahay. So bago tayo makalabas ng kalsada guys, ayun, pasok muna natin yung intro. So ayun mga kaligwas, good morning ulit at welcome back nga pala sa aking welcome ulit sa aking channel. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please huwag na kalimutan na i-click yung subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na i-click din yung notification bell. Palawas tayo ng Maynila at may sikasuhin tayo. And then ito nga pala, gamit natin si Motopush 125. Guys, actually magaan na to, 1 year mahigit na to si Motopush. So still in good condition. And ito i-discuss natin for today. Pero nagdi-discuss din tayo dun sa topic natin for today. Dito, samahan nyo na rin akong mamasyal papunta dun sa Maynila. Yung topic natin nga pala muna ngayong umaga, yung kamusta na nga pala to si Motopush natin, 125 na blue. So ayun, okay pa naman sa ngayon. At sa ngayon okay pa naman, in good condition pa rin si Motopush after 1 year. And then actually nakaano tayo, nasa 21,966 kilometers na yung odometer na itong Motopush natin. Tatanong kayo kung ano ba naman napalitan ko dito. Ito, ang mga napalitan ko na sprocket, kadena, gulong, yung brake yung brake shoe. Yan, yung mga napalitan ko na dito sa motor na to. So, okay. Tapos bago tayo bumiyahe nga pala, yan, advice ng ibang motorista, lalo yung mga mag-rides din, bago bumiyahe ng malayo, magpalit ng langis. Nakapagpalit na ako ng langis, and then check lahat yung dapat i-check sa motor. So, ayan. Tapos, uuwi nga pala ako dun sa amin talaga, dun sa Camarin. Actually, taga Maynila talaga ako, pero nakapangasawa ko ng taga Pangasinan. So, dito na ako tumutuloy sa Pangasinan. And pala, and shoutout nga pala sa mga pala natin, sa mga bagong subscribers natin, pati na rin doon sa magiging subscribers pa rin, sa magiging subscribers natin. And then kahapon nakapagpakarga na rin ako ng gasolina. Ayan, pasensya na kayo, medyo madilim dito sa lugar dito sa tinutuluyan ko, at talagang wala pa masyadong kasi dito anong ilaw. So ayun, napakadilim pa dito sa area na to. Pati yung rayos. Ayun, yun na po, nagpalit tayo kasi noong nakaraan halos mababali na yung rayos. So kaya talaga nagpalit na ako ng rayos dito sa likuran lang. Yung gulong natin sa harap, hindi pa ako nakakapagpalit ng gulong sa harapan. So ayun mga kaligwas, yun pa lang yung may bibigay ko sa inyo na update dito kay Motopush, dito kay 125. And then yun, yung gas consumption, titignan natin mamaya kung ano magiging gas consumption nito, kasi tatakbo tayo na, actually nagpin lang kasi ako sa papuntang Santa Maria, Bulacan. From dito sa Aguilar to Santa Maria, Bulacan yung pinin ko. Hindi na hanggang doon sa amin sa Camarin. So mga kaligwas, muli, samahan nyo ulit ako na mamasyal at mag-enjoy kayo dito sa ating rides papuntang Maynila. Ayun, nga pala, ito nga pala, yung motor nga pala ito, gumas nga pala ako ng gasolina. So nagpakarga na tayo ng 7 liters. Ayun, so debote-bote lang muna yung pinakarga natin, kasi walang masyadong malapit na gasolina talaga doon sa bahay, di sa bayan pa. 56 pesos per liter yung nagastos kong gasolina. Nga pala, nakalimutan ko nga pala, ikwento nga pala, bago nga pala tayo habang mabiyahe tayo, nga pala last year naibiyahe ko nga pala to ng Maynila.
So, yun nga, diba na, na-mention ko dun sa isa kong vlog na inabot ako ng 1,000 pesos dun sa, ano ko, sa 1,000 na higit dun sa gasolina ng, ng motor. So, ewan ko lang ngayon kasi nag-start na ako ng pag-gasolina ng 400 na higit. Basta 56 times at 56 times 7 liters yun ang pag-gasolina ko kahapon para i-prepare to sa pagbiyahe ng malayo. Ang problema ko lang dito kay Motopost ngayon sa pagka nagagasolina ako, tumatapon yung gasolina. So hindi ko masyado pinupull tank yung motor. Kaya 7 liters lang. Actually ang capacity nito is 10 liters. 10 liters. So kasama na yung reserve sa 10 liters. Hanggang Cubao, tapos magmula dito hanggang Camarin, tapos bumiyahe pa ako magmula doon magmula Maynila hanggang Cubao. What? Dapat talaga 4:30 tayo, 3:30 nasa labas na ako mali. 4 o'clock na ako, nalilate na ako ng biyahe, ng gising ng biyahe. Bro, what are you talking about, man? Kaya dapat kanina pa. Wala tayong biscuit. Okay po. Ay, may checkpoint. Pinita yung nakatupong. Diretso pala.
Nandito na tayo sa ano, sa Pampanga. Ito yung dala natin, no? Nilay. Uwi ko sa bahay. Check-in muna natin kung medyo marami pa tayong gasolina. Marami pa. Ganda, oh? Hindi ako magpakuha ng picture. Ganda, sayang. Hindi ko makuha ng ano. Hindi ko makuha, hindi ako magpakuha. Kailangan kasing magbiyahe kasi ano natin yung sa CTL para makapagbayad ka agad ng Amelia. So, ayan. Kailangan muna natin tapusin muna yung priority natin sa Manila. So anyways, no, magano na, malapit na mag 7:30, actually 7:23 pa lang, at malapit na mag 7:30. Andito pa rin tayo sa ano, sa Pampanga. Yung dinaanan natin kanina, medyo masikip yung kalsada, kaya pala yung walang masyadong dumadaan doon ng mga mga nagmumotor, yung mga lalay, mga nagra-rides na meron, kaso mga ilan lang. Medyo maliit lang yung yung kalsada na dinaanan kanina. So, pag uwi natin, hindi na tayo dadaan. Mahirap pala doon. Ma-traffic. Tsaka maliit yung kalsada. Sobrang liit ng kalsada talaga. At, ito, dapat kanina pa tayo nakalabas ng na Pampanga eh. Kaso, napaka-traffic talaga. Tsaka ang daming mga estudyante na pumapasok. Ay, daming estudyante, maraming school na madadaanan. So talagang ito na, ang dami na tayo pa pa-exit na papuntang Baliwag. So mayroon pa tayo 3.8 kilometers bago natin ma-reach yung Baliwag. Candaba Hospital. Nasa Candaba na pala tayo eh. Ikat. O nga pala, no? Magsasama na naman. So, ayan, papasok na naman ng buwan ng March. At mag-Holy Week na naman. Mga ngayon, mag-auso na naman ng outing, mga summer. O nga pala yun, kung gusto nyo mag-outing nga pala, mag-spend ng summer may maanoan kayo mga lugar katulad doon sa Aguilar, marami din doon. Pero ayun, siyempre una-una doon yung Linggo yun, and yung mga napasyalan ko na. So pag gusto nyo makita yung mga napasyalan ko na, visit nyo lang yung YouTube channel ko at tingnan nyo na lang doon kung ano yung mga napasyalan ko na pasyalan doon sa Aguilar.
Actually last year ko pa yung ano pa yung mga video na yun, mga napasyalan natin dito. Napasyalan ko sa lugar. Napasyalan ko sa lugar. Napasyalan ko sa Aguilar. Ang ganda guys, oh. Ang ganda mga kaaligwas, oh. Sobrang ganda. 1.5 kilometers bago natin ma-reach yung ano, yung Baliwag, Bulacan. Mga kaligwas, Baliwag na, Baliwag. Nasa Baliwag na tayo. Ganda, oh. Oh. Wow! Ganda, oh. Ganda dito, oh. Ganda nga kaligwas. Lugar dito, oh. Puro pala yan green na green, oh. Super ganda. Ganda talaga ng creation ng ano ng Panginoon. Ay! Ito pala ang latagan nila ng ano ng mga palay. Oo, itikan. Ang dami. Ano siguro to? Mga stall ng ano, mga kain ano. Pagdating ng hapon, puro siguro to. Pasyalan. Ito? Malubak lang. Ang daming ano, mga kaligos. Ang daming hams dito sa area na to. Next time.
Ayun, alam ko na yung dito. Ano talaga, mahirap yung daan. So talagang next time mag-ano tayo sa ano, iba yung daan na natin. Hindi tayo dadaan dito. Grabe yung ano dito, ang daming hams. Tsaka ano, malubak siya. Malapit lang sana eh, mga kaligwas. Yung ano, 168 kilometers yung babayin. Magmula dun sa bahay hanggang dun sa ano, magmula Aguilar hanggang ano na, hanggang Santa Maria, Bulacan. Pero pagka hindi ka dadaan, dito ka dadaan sa may Nueva Ecija, ang babayin mo is nasa 180 plus, 180 something yata yun yung nakita mo. Then Halika highway. Malaki na tayo lumabas ng ano, ng highway. San Rafael. Si ano na, restroom. Ayan. So ano muna tayo, ano muna tayo ng, ang tawag dito, CR muna tayo, CR break. Ayan, balik ulit tayo sa kalsada. Lalaki pa ng truck dito mga kaligwas. Ganda ng daan dito baka nag-express Bulacan. Barangay San Roque, Pandi, Bulacan. May check. 8:45 pa lang pala. Kala ko lang naklak na. Well, so ayan mga kaligwas, medyo natagalan tayo. Mag-alas 9 na, baka alas 10 pa tayo makarating sa ano sa ating pupuntahan. So ngayon hindi pa rin tayo nagpapagas ng motor. Yung ano pa rin, yun pa rin ang update natin. Hindi pa rin tayo nagpapagasolina ng ating motor. At tingnan natin kung saan naabot itong ano to, yung bali 8 liters kasama na yung reserve. So nandito na tayo pala sa ano, nandito na tayo sa ano. So bago mag-alas 9, nandito nakarating na tayo ng ano, ng Santa Maria. Ayan, biyahe lang ang biyahe. Ito na yung Walter Mart. Teka,
Ayan. On the way na tayo pa Santa. Parang naging endurance ng motor ko ah. Nandito na tayo sa sa Santa Maria pa, papunta ng Maynila. Actually guys, mga kaligwas, kaya naman pala ng kaya naman pala ng 8 liters yung yung biyahe magmula doon sa sa location ko hanggang dito sa na siguro sa amin. So yun talaga, nakakapagod lang talaga yung biyahe. Napakahaba ng biyahe talaga. Ayan, mga kaligwas, kung gusto nyo bumili ng yan, mention ko ulit, Motoposh, yan sa may San Carlos, hanapin nyo lang si Leo at siya ang bahala sa inyo pagka nandun kayo. And ayan, matibay hanggang ngayon. So ang lang dito, hindi ko pa naibal, lang talaga dito yung hindi ko pa naibalik yung takip lang ng ang nawala lang dito yung takip lang ng ng kadena, yung sa niya, yung tapalodo. Yun lang, hindi pa ako nakakabili na pamalit kasi nakaraan lumusot yung kadena ko sa dito sa gilid. Ay, lumusot yung kadena. So yung tinamaan yung takip ng ng motor. Ay, takip ng motor, yung takip ng ng kadena, so nabasag. Ayun, hindi pa ako nakakabili. Pero nag-check ako kay Shopee na sa 200 plus yung presyo niya. Kaya ayun mga kaligwas, so matibay ang Motoposh. Kaya ay may sure dyan talaga na i-assure ko yan talaga na matibay talaga siya. So ayun, pangalawang balik ko na dito sa pangalawang beses ko ng hindi pa ako nag-stop, nag-CR break lang ako, tapos babiyahin na naman ako. Alas parang wala pa ako, hindi pa ako nag-almusal, hindi pa ako kumakain. Kumain lang ako mula dun sa bahay pala ako kumain, pero nung dito sa daanan hindi pa ako kumain. So ayun mga kaligwas, kaya yaka yung ng 125. Ayan. pwede nang pambiyahe. Ayan na, time update 9:41 na mga kaligwas. Ay, Maynila talaga. Ayan, dito pa lang, traffic na ako. Ito na lang, motor ang dala natin, kaya singit lang ng singit. So at mga kaligwasan nga pala, andito tayo sa Barugo. Ma-traffic lang talaga. Hindi ko alam kung ano ba meron, ba't na traffic mga nag-ano pala ng pasahero. Ayan doon traffic. So ayan mga kaligwas, siguro dito ko na puputulin yung aking video at tawag to hanggang dito na lang yun at ayan, sana nag-enjoy kayo sa pamamasyal natin mula Maynila at magmula probinsya hanggang dito sa Maynila. Sana nag-enjoy kayo na mag-travel kahit sa panonood lang. Ayan, so hanggang dito na lang muna mga kaligwas. Thank you at ayan, kung nagustuhan mo itong video na to, huwag mo nang kalimutan na i-click ang subscribe button, huwag mo nang kalimutan din na i-click din yung notification din para notified ka sa bagong video. So vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So ayun mga kaligwas, hanggang dito na lang at thank you ulit at see you on my next vlog, and bye bye and God bless sa inyong lahat.